Magandang umaga po sa inyo lahat at welcome po kayo sa ating programang Patnubay sa Kalusugan. Ang aking pong regular program ay napapanood nyo 7:30 to 8 ng umaga dito sa DWBL 1242 kHz. Ngayon po sa aking Facebook page, hanapin ninyo Patnubay sa Kalusugan. Ugaliin yung i-like at saka i-share itong ating programa para ito ay maraming makinabang. Ako po ay si Ma'am Rose, hindi po ako medical doctor. Ako po ay health educator, member ng KBP, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. At saka kayo po bilang nananaliksik tungkol sa pangkalusugan, hanapin nyo rin po ako sa aking YouTube channel. Ang pangalan ko po sa YouTube ay Rose Alfonso. I-click nyo yung subscribe para mapanood nyo, ma-notify kayo sa aking mga bagong video. At meron kayong gustong topic na mapanood, i-search nyo lang sa aking YouTube channel. Ngayon po bilang isang health educator, ako po yung nagtapos ng Bachelor's of Education degree, nagpatuloy mag-aral ng Public Health, at nagtapos po ng Natural Medicine sa Jensen International Institute of Health sa Escondido, San Diego, California, kay Dr. Bernard Jensen. Siya po ang aking pinaka-mentor. Nag-attend din po ako ng mga seminar about natural medicine sa Weimar Institute, Sacramento, California, and School of Alternative Medicine sa Palm Springs, California. Prevention is better than cure. We need education more than medication. Pagkatapos po kayo na-diagnose ng doktor, nalaman nyo kung ano sakit nyo, uwi ka na sa bahay, ang maganda po ay paano mo alagaan ang katawan mo para maiwasan natin ang mga dead on arrival sa hospital, pala hindi lumala ang sakit. Paano mo aalagaan ang sarili mo? Tulad po nito, meron kaming aklat, tulad ako health educator, minumungkahi ko po na magbasa kayo ng mga medical books. Ang isang nire-recommenda ko po ito, Natural Remedies Encyclopedia, at mga Health and Home Magazine, Healing Wonders of Water, Healing Wonders of Herbs, at maganda po magkaroon kayo ng kopya para marami kayong matutuhan tungkol sa natural medicine. Tulad mo na sabi ko, the key to survival is early recognition, immediate action, para yung pasyente at ang doktor ay magkita. Marami kayong natural remedies na mababasa nyo dito sa Natural Encyclopedia, 11,000 natural remedies at mga 370 diseases ang nilalaman na aklat. Hard book po ito, 4,800 ang halaga nito. Kung nais nyo pong magkaroon kayo ng kopya nito, pwede po kayong mag-message sa akin sa Facebook. Mag-PM po kayo sa Facebook page ko, Patnubay sa Kalusugan. Tulad po nito si Ronald Palacio. Pero tandaan nyo po pinakamainam, maraming lunas sa sakit ng tao. Kaya lang, pinakamainam, magpakonsulta muna kayo. Alamin mo muna kung anong sakit mo. Magpa-diagnose ka muna sa doktor. Iwasan mo ang self-medication. Kaya ako po ang pinapayo ko sa inyo, palagi kayong magpakonsulta sa doktor para malaman nyo kung ano po ang sakit ninyo, kung anong karamdaman nyo. Ito po nagtatanong si Ronald Palacio, good PM po, ano po ba inumin? Pwedeng inumin ng batang 6 years old na may halak, tapos pabalik-balik po yung ubo. Salamat po. Ang tawag po natin dito sa English, cause of stubborn cough, no? Yung pabalik-balik, stubborn cough, lahat ay ginawa mo na, ganun pa rin yung halak niya, may ubo, may sipon, hindi nawawala. Alam niyo po ba may kadahilanan yan? Maaaring merong ang bata, meron siyang hay fever or allergic rhinitis. Ito ay common allergic condition na ito yung simptoma ng pangkaraniwan sipon. Ito usually may kasamang halak, no? Meron siyang runny nose at saka nagbabahing-bahing pa, no? Ito'y natitrigger po ng environment, yung pollution sa kapaligiran. Maring mga bulaklak, mga halaman, o kaya mga balahibo ng aso o pusa, o meron kayong inaalagaan na hayop sa loob ng tahanan nyo, natitrigger yung halak at sipon ng anak nyo 6 years old dahil sa environment, no? Ang isang dahilan din po nito, pagka na-inhale niya yung mga irritants, na-expose siya sa mga usok, sa mga fumes, sa mga vapor, namamaga po yung throat niya, tsaka yung daanan ng kanyang hininga, nagiging dahilan ng palagi siyang inuubo, namamaga yung throat niya, no? Ang isang dahilan din nito, baka yung anak ninyo, meron siyang lower respiratory tract infection. Lower respiratory tract infection. Ibig sabihin nito,
meron siyang infection sa dahanan ng hangin sa ilalim ng kanyang lalamunan na nagiging dahilan ng kanyang pag-ubo-ubo. Apektado yung daanan ng hangin, yung bronchitis, kaya kailangan magkaroon siya ng further examination sa baga niya. Baka meron siyang pamamaga ng baga or meron siyang pamamaga ng daanan ng hangin, yung kanyang bronchioles. Nagkakaroon siya ng bronchitis, no? Kaya paalala mo na po sa vitamin C bago tayo magpatuloy. Alam mo, ang vitamin C, tumataas ang production mo ng infection-fighting white blood cells and antibodies. Tumataas ang level ng interferon mo. Ito yung antibody na pinipigil yung pagpasok ng virus or mga free radical na pwedeng mag-cause of damage sa iyong mga selula. Alam niyo po, ang ating katawan, merong mga harmful molecule na maali-aligid. Yung po yung tinatawag nating mga free radical. Itong mga free radical na ito po yung nagkukos ng degenerative diseases like cancer at saka tuberculosis, no, kinamamatay mo yung sakit na yon dahil sa mga free radical sa loob ng ating katawan. Ngayon, ang ating katawan, ginagamit ang vitamin C para labanan yung mga free radical na yon. Kaya paglakay na allergy, may asthma, tulad yung anak nyo, laging inuubo, may halak, dapat damihan siya ng vitamin C. Ito pong vitamin C natin ay 1,000 mg with rose hips. Natural vitamin C ito. Available po ito sa atin sa Lagman Building. Paano po ba kayo makapunta sa Lagman Building? Sakay lang kayo ng LRT, baba kayo ng Blumentritt LRT Station. Sa kanto lang ang Lagman Building. Nasa baba natin ng 7-Eleven. Yung pintuan paakyat sa ating opisina, nandun po yung ating security guard na si Moss, mataas siya lalaki, na hanapin nyo, sa kanya kayo bumili. Nandun siya araw-araw, mula alas 7 ng umaga, nandun na siya Sunday to Friday, pero araw po ng Sabado, no? Okay, ang vitamin C po, maganda mag-take po kayo. Hindi lang po yon, ang vitamin C, maganda rito, nare-reduce ang panib sa cardiovascular disease. Kasi pag palaging tumatas ang BP mo, nagiging marupok ang ugat, lumolobo, minsan pumuputok ito tulad ng aneurysm. Para tumibay ang ugat, kailangan ng vitamin C. Hindi lang po yon, pang-prevent ng pagkabulag sa katarata at glaucoma. Bumababa ang pressure ng tubig sa mata mo, yung kinabubulag ng glaucoma. So, nakakababa ng pressure ng water sa mata mo, yung high blood sa mata, yung vitamin C. Pag buntis ka, para maiwasan ng complications sa pagbubuntis mo, hindi ka mahawaan ng sakit, kailangan meron ka rin vitamin C. Ito rin po ipang-prevent ng skin wrinkles, pampatibay din ito ng balat. Kung galising ka, very sensitive ang skin mo, mag-take kayo ng vitamin C. Available po yan sa Lagman Building. Kung hindi kayo makarating doon, nasa malayong lugar kayo, pwedeng pa-deliver through LBC. Pag nag-order po kayo sa akin sa LBC, kailangan po ay magbayad muna kayo sa Palawan Express, and then pagka nagbayad kayo sa pangalan ko, and ipapadala nyo sa akin yung tracking number. Pag natanggap po na yung tracking number, i-deliver na po ng LBC. Sa mga first time pa lang po na hindi namin kilala, pero sa mga good customer namin, pag nag-order, dinideliver na namin agad. Kasi alam ko, kahit na nalilate, nagbabayad naman po. Okay, so ngayon, balik tayo sa ating pinag-usapan tungkol sa stubborn cough, yung halak na tinatawag natin sa ating mga Pilipino. Ang isang dahilan din po ng pagkakaroon ng paulit-ulit na mahalak, plema, ganon, meron tinatawag na acid reflux. Itong acid na to, sa tiyan mo, bumabalik sa yung esophagus. Ito'y naglilik ito sa lalamunan mo, nagkukos ito ng irritation, nagkakaroon po ng ubo-ubo. Ito'y dahil sa heartburn, acid galing dun sa tiyan. Kaya dapat yung anak ninyo, huwag yung painumin muna ng gatas, mga noodles, mga hotdog, mga fried chicken, mga fast food. Iwasan nyo muna yung mga ganong pagkain, mga keso, mga junk food, paiwas nyo muna siya, no? Kaya minsan po yung itong halak na ito, minsan sanhi ng infection na tinatawag nating mga galing sa mga virus. Ito pong mga virus na to, hindi nangangailangan antibiotic, hindi namamatay ang virus sa antibiotic. Pero kung ang cause ng ubo ng bata ay bacteria, kailangan ng antibiotic, no? Kaya dapat makainom siya ng sapat na tubig.
Kasi po, nagpapalapot ng plema, yung halak, yung tubig. Number 1, nakakapagpabaklas ng plema, yung tubig. Dapat po, sanayin nyo yung anak ninyo, inom siya ng inom ng tubig. Wag soft drinks, hindi chocolate, wag bibigyan ng mga cake, ice cream, matatamis na pagkain. Iwasan nyo po yun, ano? Kailangan meron supportive treatment. Itong tinatag nating supportive treatment, inom siya ng maraming tubig. At wag po niya papagurin. Matulog siya ng maaga. Kung may araw, ibilad siya sa araw. Dapat manatiling malinis ang kanyang katawan. Laging hugasan ng kamay. Kasi minsan yung kamay, yun ang paulit-ulit na bumabalik ang mga virus dahil sa mga dumi niya sa kamay. Bago siya kumain, pagkatapos kumain, bago siya matulog, dapat malinis ang katawan niya. Kung maaring paliguan mo siya ng maligamgam na tubig, patuyuin mo siya. Pagkatapos i-massage mo ang dibdib niya ng Sansera oil. Yung Sansera oil, ito yung pinagsama-samang katas ng halamang gamot tulad ng apakapulko, pasit-pasitan, luya, luyang dilaw, bayabas, oregano, malunggay at gota cola. Ito yung mabisa na hihaplas mo sa dibdib, pampabaklas ng plema, pantanggal ng sakit ng ulo, pati hilo. Kapag sinisikmura ka, ipahid mo sa sikmura mo, namamalat ka sa throat mo, nag-i-stiff neck ka sa pananakit ng iyong kalamnan, magandang panghaplas po itong Sansera oil natin sa mga dysmenorrhea, sa may varicose veins, sa mga pinupulikat, sa mga patay na kuko. Ganon din po sa mga alipunga, sa mga allergy, kagat ng lamok, mga nangatikap, haplas mo to, tanggal ang kati mo, at iwas kagat dengue. Hindi ka kakagatin ng lamok pag hinaplas mo sa katawan mo ang Sansera oil. 60 ml po ito, 350. Pag bumili kayo ng tatlo, ito po ay 1,000. Available po yan sa Lagman Building. Okay? Ito pong ubo at saka sipon, yung halak na ito, minsan, hindi mo naman kailangan lang sabi, maraming tubig na iniinom. Kasi pag dehydrated ka, pag kulang ka sa tubig, nagiging dahilan nito ng pagkakaroon ng lagnat ng bata, nagkakaroon ng sinat, at yung plema ay lumalapot at madaling dumami yung virus of bacteria sa katawan pag kulang ka sa tubig. Kaya dapat para labanan mo ang mga viruses, inom ka ng maraming tubig. At ang gawin nyo po sa bata, pwede nyo pong itong supportive treatment, steam inhalation, yung kumukulong tubig, palanghap nyo sa kanya. Steamer, no? Maaaring bumili kayo sa Mercury Drugstore na meron kayong inhaler, pa-inhale mo sa bata, tapos maglalagay ho kayo ng reseta ng doktor, ihahalo mo dun sa tubig na i-inhale niya para mabaklas yung kanyang plema. At pagkatapos, painumin ng marami, tapos paliguan. Huwag yung pabayaan na lumamig ang paa at kamay niya. Pag malamig ang paa at kamay, di sabihin mahina ang kanyang pulmon. Ibabad mo yung kanyang paa sa mainit na tubig, yung kamay sa mainit na tubig, patuyin mo, at saka medyasan mo. Huwag mong pabayaan na malamigan siya at nakatutok sa ventilador, no? Mga ganon. Kaya po ngayon, maganda po, ipa-check up nyo yung bata. Yung saline drops for black nose, no? Kapag may halak, may sipon, minsan nagagaling sa ilong na barado, ang gawin nyo lang po, yung bumili kayo ng saline solution sa mga butika. Yung saline solution na yon, i-spray mo yun sa ilong. Paturo kayo sa pharmacist kung paano nyo gagamitin yung saline solution na ini-spray sa kanyang ilong. Ito'y nakiklear yung nose at saka ito'y meron scientific evidence na ito po'y very worth, no? Nakakatulong itong saline solution na to para malusen yung kanyang plema at hindi matuloy yung infection sa kanyang lalamunan. Maaring, di ba, very popular sa atin yung Vicks Vaporub, di ba? Bata pa ako, ginagamit na to ng nanay ko. Ito ay i-apply mo sa chest at likod, no? Huwag mo directly i-apply sa kanyang ilong. Ang gawin mo lang sa likod at dibdib, doon mo i-apply yung Vicks Vaporub pagkatapos niyang maligo, no? Kaya yung steam inhalation, pwede mo rin lagyan ng konting Vicks yun, langhapin mo yan. Paalala po sa omega-3 fatty acid. Alam mo, omega-3 fatty acid, ito po ay merong essential na oil. Ito'y maganda, sabi nga,
na ito'y nakaka-decrease ng panganib sa gallbladder pain. Pag ginagamit mo ng long term ang omega-3 fatty acid, ito po ay nakakapigil ito ng pagkakaroon po ng bato sa abdo. Ito po is good for the eyes. Ito po ang mga essential substance ng ating mata. Merong essential na fatty acid galing sa omega-3 at napipigil ang progression ng macular degeneration. Ito ay condition ng pagkakaroon ng poor vision. Itong essential fatty acid na rin, nasa omega-3 fatty acid, na lumolower ang panganib sa Alzheimer disease at nagiging alert yung brain mo. Bumababa din yung bad cholesterol mo. Pag umiinom kayo ng omega-3 fatty acid, ito tumatas ang good cholesterol mo, is also good for your heart, no? At ito is good also for the brain. Itong essential fatty acid nakakatulong sa development ng cell membrane ng utak. Ito po nare-reduce din ng depression. Kung nade-depress ka, maganda po mag-take kayo ng omega-3 fatty acid. Sa mga kaso po ng eczema, psoriasis, allergy, asthma, arthritis, all kinds of inflammation, pati mga bukol, mga cysts, ganon. May pasyente po ako, may malaking bukol siya sa likod, nawala nung nag-take siya ng omega-3 fatty acid. Kasi po, meron tayong mga inflammatory substance sa loob ng ating katawan, pati mga bukol sa suso, mga infection, mga sipon, mga ubo, yan po yung nagkakaroon ng inflammation sa loob. Kaya itong essential fatty acid na nasa omega-3 fatty acid, nasa omega-3, ito po meron siyang anti-inflammatory properties, no? Kaya ito po maganda, nakakatulong para ma-prevent ang inflammation na nagkukos ng cancer, rheumatoid arthritis, and heart disease. At available po ito sa atin sa Lagman Building. Ulit tulad po na sabi ko, yung steam inhalation, nare-relieve yung congestion and coughing. Ito'y very safe sa mga bata. Maaring pagka naliligo sila ng hot water, wala na kung may shower, tapos yung shower, lumalabas yung steam, nalalanghap po nila yon, malaking tulong. O kaya po, kung wala kayong ganon, yung timba, lagyan mo na lang ng hot water, paliguan nyo po huwag yung paliguan nyo ng malamig na tubig ang bata, kung meron siyang halak, mainit na tubig, pampabaklas ng plema yon. Alam nyo po ba, itong mga common cause ng mga chronic cough, yung viral infection yan, no? Ito po ay mga viruses. Meron pong nagiging swollen, oversensitive yung kanyang throat dahil sa mga virus na yan. Minsan po, maaaring may underlying health problem yung anak nyo, like allergy or asthma, kaya ito'y nagkukos lagi ng halak. Pa-check nyo po, baka may asthma yung bata o meron siyang tinatawag na acid reflux, no? At saka yung bata, maaaring kulang sa tulog at kailangan po ninyo ng patulugin siya ng maaga. Paalala po sa Super B Complex. Ang Super B Complex, ito po ay merong B1, B7, B6. Ito po ay involved sa generation of energy. At saka kapag kayo po ay madaling mapagod, mahapon, nanghihina ka, irritable ka, mag-take po kayo ng Super B Complex. Sa ating nervous system, ang B Complex, ito ay very effective sa neurological function ng ating utak. Nagpo-promote ng normal function ng mga hormone at neurotransmitter in memory and higher mental functioning. Sa digestive system natin, ang Super B Complex, ito po ay nakaka-stimulate ng pag-release ng gastric acid. Kasi po yung gastric acid, pag kulang ka ng Super B Complex, ay hindi po nakukuha yung nutrients sa pagkain mo. Kaya ang Super B Complex tumutulong para makuha mo yung mga nutrients, mga kinakain natin sa araw-araw. Kaya gaganda yung buhok mo, gaganda yung skin mo, gaganda ang tubo ng kuko mo. At saka ito po sa mga anemic, kung maputla ka, anemic ka, tumutulong ang Super B Complex sa formation ng hemoglobin. At ito po, available po ito sa atin sa Lagman Building, no? Punta lang kayo doon, mag-chat po kayo sa akin sa Facebook page kung nais yung magpa-deliver nitong mga product natin na to. Ang mga B-complex, Super B-complex, lecithin, vitamin C, ito po yung mga 750 bawat isang bote, no? At ito yung inom nyo umaga at gabi pagkatapos kumain. Inuulit ko po, pagka ang stress ka, nagiging matagal po yung ubo. Kasi kahit po yung mga bata, may stress yan eh. Maring kulang sa
atensyon ng nanay, baaring yung nanay ay nasa ibang bansa o kaya naman po ay nagtatrabaho, opisina, magang maang naiiwan ay katulong at walang attachment sa parents, kaya yung bata nagkakaroon po sila ng separation stress na tinatawag, na humihina kanilang immune system, kaya ina-attack sila ng ubo at saka sipon. Kaya nga po, ang isang paraan para lumakas ang immune system ng bata, meron po kasing kung nagtatrabaho ka man, kahit nasa gabi man, yakap-yakap mo yung anak mo, ipakita mo na love mo, concern mo. Pagka weekend, mamasyal kayo together, ilabas mo siya sa mga park, makalanghap siya ng sariwang hangin, mula sa dagat, yung mga ganon, no? At saka kailangan, inuulit ko, meron siya 7 to 8 hours na tulog ang bata para lumakas ang kanyang immune system. At kailangan inom siya ng maraming tubig, mga fruit juice, halimbawa calamansi juice, orange juice, mga sopas, mga sinabawan na gulay, mga sinabawan na sinampalukan na manok, yung mga laging may sabaw para magkaroon ng moisture yung kanyang airway, para matsaka tulad po na sabi ko kanina, yung saline nasal spray, ito yung humidifier, malaking tulong po yun. Nakita rin po nila sa pag-aaral, yung araw, yung vitamin D, natural source po ng vitamin B, araw. Very useful po yung init ng araw, pang-prevent ng halak, sipon at ubo. Kaya sa panahon po ng taglamig, tulad ngayon, taglamig, madami po ang mga inuubo at sinisipon. Kasi nga, hindi masilayan yung init ng araw. Okay? Maganda rin po itong activated charcoal. Tumutulong ito sa pag-filter ng mga toxins sa katawan. Kung may kabag, may acid, may plema, ito pong activated charcoal, pagkabata, isang capsule lang. Maring alisin mo sa capsule, lagay mo sa hot water, ipainom mo mga 2 hours bago siya mag-almusal o kaya 3 hours pagkatapos niya mag-hapunan. Ito po sa activated charcoal, ito yung nakakapag-blood purification yan. Antiviral, antibacterial, antifungal, detoxifying po ang activated charcoal. Activated charcoal, nag-absorb po ito ng harmful gases, kaya pag ito'y maganda sa mga bad breath, pati sa mga sugat, para ma-absorb yung harmful microbes mula sa wound. Kapag meron kang infected na sugat, para maiwasan ng tetano o rabies, kagat ng aso o pusa, hugasan mo buti ng tubig at sabon, tapos paduguin po ninyo. Pagkatapos may agwaksinada ka, betadine, lagyan mo yung sugat mo, tapos lagyan mo ng activated charcoal. Kung may pigsa ka, ganun din, babad mo sa hot water, pagkatapos lagyan mo ng activated charcoal, tapos sanchera oil. Maganda po sa mga pigsa din po yan, no? Malaking tulong po yan. Ulit ko po, ang vitamin C napakaganda sa mga sinisipon at inuubo. Pagkakain po siya ng mga oranges, mga pagkain mayaman, pinya, gano'n, no? Iwasan lang po yung maraming yung juice na sa tetra, wag po yun. Kailangan yung natural na inumin, no? Nulit ko po, ang ating pong ang daming pollution sa ating kapaligiran. Kaya ang daming nakaka-acquire ka ng virus, bacteria, mga germs, nagiging dahilan ng pagkakasakit. Kaya kailangan po nito, malaging kapag may sipon na, steam na kaagad, painumin na kaagad ng hot water. Tapos ibabad na agad yung paa niya sa mainit na tubig. Ang isang gawin mo rin para mabaklas yung plema, magpakulo ka ng tubig sa kaldero. Pagkatapos yung bath towel, itupi mo into half, tapos i-roll mo. Pag naka-roll na yon, yung kumukulong tubig, ilublob mo yung tuwalyang naka-roll, tapos pipigain mo. Tapos para hindi mapaso yung bata, ibalot mo sa isang tuyong tuwalya, idampi mo sa dibdib niya, pampabaklas ng plema. Kasi po, pagka meron kang hot temperature, babad mo yung paa mo sa hot water, maglagay ka ng hot compress, inom ka ng maraming tubig na maligamgam, pagkatapos steam inhalation. Kasi yung init na yon, pampabaklas ng plema at saka yung mga virus, hindi sila dumadami. Ang laking tulong po nito. Pati yung ating saline nose drops, ito yung maganda, ito yung harmless, ito yung nakakalusin ng plema, nakaka-clear ng nasal passages. Yung nasal drops, no, nasal spray, pumunta lang po kayo sa butika, bumili kayo.
it is sanitary, sa very effective na maging clear yung nose, no? Pwede po kayong gumamit ng suction na tube. Yung suction tube, pasip-sip mo yun, lalo na sa mga bata, para makolekta doon sa maliit na tubo na yon yung mga plema sa loob, lalo na kung bata. Inulit ko, inom ng maraming tubig, nakaka-break up ito ng congestion, nakaka-clear ng moist ito, no? Iwasan nyo mga herbal tea, ginger tea, no? Mga chicken soup, mga vegetable soup, malaking tulong po yon. At saka kailangan po nito, iwasan nyo lang po yung mga pag-inom-inom mo na ng gatas, wag mo na kayong kakain ng mga chocolate, no? Malaking tulong. Makinig po kayo lagi sa akin, 7:30 to 8 Monday up to Friday, DWBL 1242 kilo. Yan po ang aking radio program everyday sa radyo, 7:30 to 8 ng umaga. Tapos sa aking Facebook page, hanapin nyo, Patnubay sa Kalusugan. Ugalin nyo i-like, pwede rin kayong doon mag-chat, no? Hanapin nyo po ako sa aking YouTube channel, Rose Alfonso. I-click nyo po yung subscribe para ma-notify kayo sa aking mga bagong video, para mapanood nyo yung mga lecture na gusto nyong malaman. Bumisita po kayo sa Lagman Building sa aking opisina every Thursday 10 to 12 a.m. para makausap ako at mabigyan ko ng payo sa mga personal health problem po ninyo. Pero magpa-check up muna kayo sa doktor para malaman ko kung ano sakit nyo. Inuulit ko po, ang kalusugan ay kayamanan. At saka isa pa, alam nyo, yung bawang, magandang antibiotic yan sa mga sipon at ubo. Magdikdik kayo ng bawang, no? Yung pinong-pino, kailangan pag dinikdik mo yung bawang, pinong-pinong pagkadikdik para mabasag yan, yung lumabas yung kanyang chemical na tinatawag na allicin. Itong allicin, yung matapang na lasa ng bawang, ito'y antiviral, antibacterial, antifungal po yon. Tapos ilagay mo sa kutsara, tapos pigaan mo ng kalamansi, lagyan mo ng konting honey, isubo mo, sundan mo ng tubig. Lalo na po sa ating mga may edad, may hika, may plema, napakagandang magpabaklas ng plema, pampababa ng blood pressure, at pampaklear ng sugar ninyo. Kung may uric acid kayo, pampababa din ng uric acid yon. Anti-cancer din po, anti-bukol, yung ating garlic, natural po yun. Kung meron kayong hepatitis B, idagdag yung pong supplement, yung tinuturo kong bawang na yan. Malaking tulong na magagawa sa inyong kalusugan. Ngayon po ay dadako tayo sa ating food for thoughts. Ang sabi sa Hebreo 10:12, na ating ingatang matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang wag mag-alinlangan sapagkat tapat ang nangako. Tayo po ba ay kilalanin mong mabuti ang iyong Diyos? Alam niyo po ba, sa ating personal experience sa buhay natin, makikita natin na ang Diyos ang ating pag-asa. Maraming mga hopeless na mga tao sa kanilang pagiging hopeless, tulad po sa Korea, marami po mga nagpapakamatay, nagsisuicide, no? Kaya sila nagpapakamatay, nagsisuicide, nagiging hopeless sila. Alam mo yung hope, etong nagpapatibay sa atin. Kaya sabi, ingatan mong matibay ang iyong hope. Wag kang maging hopeless. Pag pa sinabing, ay, hopeless case na yan. Pag sinabi mong hopeless case na yan, parang sinabi mong nasilya elektrika na yung tao. Alam niyo po ba si Superman, di ba, na-aksidente siya. Natamaan yung kanyang leg, di ba? Nabaldado siya. Alam mo, kaya humaba ang kanyang buhay, yung kanyang hope. Meron siyang hope, someday, siya'y gagaling. Dahil dun sa pag-asa niya na yon, humaba ang kanyang buhay. Alam mo, ang maraming mga tao sa nangyayari ngayon, minsan nagda-drug sila'y nagpupunta sa mga masasamang bisyo, nagiinom ng alak, sumasama sila sa masasamang mga environment, masasamang kaibigan. Kaya nabubulid sila sa kapahamakan. Kasi nga po, para sa kanila, hopeless case na sila. Bawa, may sakit ka, may cancer ka, hopeless case. Alam nyo, may financial problem ka, bibilanggo ka o whatever, hopeless case. Pero alam mo, meron po tayong pag-asa. Kaya alam mo, anong binibigay sa atin ng Diyos? Is a gift from God, hope and faith
and trust. Alam mo, faith and trust and hope in God, ito po ang magpapatibay. Dahil ang Diyos ay, siya po ay tapat sa kanyang pangako. Ang kanyang salita, His word will not fail you. He promised, and all will be well. Lahat ng bagay ay nasa ayos. Kaya all things work together for good to them that love God. Sa ating paghihirap, sa buhay natin ngayon, sa ating pagdurusa, sa ating mga kakulangan, meron po kasing pangako ang Diyos sa atin, God will supply all your needs. Kaya ang gagawin mo lamang, pray without ceasing, huwag kang tumigil manalangin. Lagi kang manalangin na may pagpapasalamat. Kasi po ang Panginoon, ang sabi niya, kinakailangan ay ang bawat isa ay maging tapat, nakatiwala doon sa pangako na binigay sa atin ng Diyos. Meron siyang pangako sa atin. Ang sabi, ano man ang iyong dinadalangin at hinihingi, manampalataya ka, maniwala ka, ito ay yung kakamtin. So yung bagamat hindi mo pa nakikita ng mata mo ang mga hinihingi mo, yung pangako, ang kanyang salita ay hindi kanya bibigoy. Ang tunay nga, ang namamalagi sa pananampalataya at nagiging matibay at saka hindi siya nakikilos dun sa kanyang pag-asa, ito ang sabi ni Apostol Pablo, dapat siya maging parang bato na kasintibay. Kaya lagi natin sasabihin, God is my rock and my fortress and my salvation. Magandang umaga po. Ako po si Ma'am Rose na nagpapaalam. Nawa po ang pagpapala, patnubay ng Diyos sa sumatin sa buong maghapon.